wala pala kami pang toll gate. Bigyan mo kami ng pera. Kanya man, ha? Nahamoy ko yung cholesterol. Siya, magkano yung tilapia mo? In this episode of Culinary Capital, nandito ako ngayon sa Masantol. Makikita natin at madidiscover natin ang ibang-ibang putahe ng Capampángan na masasarap. Dahil dito makikita natin ang mga seafoods. May mga ema, mga paro, mga sugpo, mga kung ano-ano pa. At dito natin makikita kung paano nila ito inuhuli, niluluto, at iba-iba pa. So, samahan nyo kami sa isang episode ng masasarap na putahe sa Masantol na tunay na Kapampangan. Do what the locals do and eat what the locals eat. Mangantana! 40 kilometers away from the provincial capital of Pampanga is the southernmost town of Masantol. It is the second-class municipality with a population of around 60,000. The town can be reached by land via Manila North Road going Apalit-Macabebe-Masantol Road and by boat via the Rio Grande de Pampanga or Pampanga River. Masantol was just a barrio of its neighboring town Macabebe. Ayon sa kwento, the town derived the name from Masantol, meaning maraming santol na nakatanim daw noon sa lugar. And because santol fruits were heavily bartered in this town, since townspeople prefer using it as souring agent for their sinigang. Fishing is the main source of livelihood by most Masantoleño since it is situated along the Pampanga River. Kung makakarating ka sa konsignasyon o fish port ng Masantol, madadatnan mo ang paghango ng mga huling isda mula sa bangka. Here you will find different types of local fishes like native tilapia, hito or catfish, kanduli or sea catfish, crabs of different sizes, ulang or grand freshwater shrimps, and other seafoods. During the months of July to September, when habagat season is at its peak, laging lubog ang halos lahat ng barangay ng Masantol. But the resiliency of the people of Masantol can never be drawn by their perennial flooding problem of the town. Sanay na ang mga taga rito sa baha, of course. Dahil sa gilid mismo ito ng Pampanga River, kahit nga walang ulan, bumabaha sa mga low-lying areas when it's high tide. This is actually my first time in Masantol, and I heard masasarap ang seafood dishes nila dito kahit very fresh straight from the source, the Pampanga River. Kaya kasama sa mga nakikilala kong locals, magluluto tayo ngayon ng iba't ibang putaheng masasarap na seafood dishes ng mga Masantoleños. Well, nandito kami ngayon sa Masantol, Barangay Veve Hanak. Nandito si Ma'am Gina ng Navarros. Ano yung magiging dish natin gagawin natin, Ma'am Gina? Calderetang ema. In Tagalog, in English? Calderetang crabs. So, anong unang gagawin natin? Star margarine. Star margarine. Huwag ka maingay, lulutuin kita. And then bawang. Huwag natin sunugin yung bawang. Ang tama lang. At naamoy ko yung margarine tsaka yung garlic. How can you go wrong? Then, lagyan na natin si sibuyas. Isisingkutsa natin ang
Limango. Halimango sa margarine. So, siguro to lagyan mo ng mga 5 minutes hanggang mamula siya kasi ayaw naman natin siyang overcook. Sunod natin, tomato sauce, tomato paste. Halo-halo natin. Liver spread. Next, bell pepper. Larang labuyo or siling labuyo. Alam mo, kapitbahay! Tingnan mo, narinig ko pa yung kapitbahay dito, nagchichismisan. Gata. Paano po kadaming gata lalagay natin? Titira po tayo ng konti. Takpan ko muna. Let it steam para maluto at mag-gano ng yung flavor. You need to reduce it para maging potent yung flavor. Okay, silipin na natin after 5 minutes. Wow! Amoy mo ba? Amoy na amoy. Okay. Ano next? Carrots. Carrots. Color, very vibrant. Patatas. Hindi na tayong hasin. Pepper. Pampalasa. Wow! Look at that. Tikman natin. Drum roll. Naman niya. Naman ha? Yan. Ganda. Pwede mag-take out ito. Mag-take home. This is the best. Lagyan mo ng kanin. Shock mo doto. Diba? Ma'am Gina, ano po ulit dish natin? Calgaretang ema. Kanina nagluto tayo ng kaldereta. Napakasarap. Na-try ko kanina. Ang sarap-sarap niya. Pero itong dish na susunod natin, hindi ito magpapahuli. Sa tabi ko ngayon ay si Ate Janet. Janet. So, Ma'am Janet, ano po ilulutuin natin? Pangat. Pangat Na na tilapia sa Sabado. Sabado. Kaya na. Iniinit ko na yung lutuan. Tubig. Tubig muna po. Tubig. Lagay na po natin itong luya, popoy kamatis, sibuyas. I love this color. May purple, may red, may yellow. So, titingnan na natin siya. Ano po? Kumukulo na siya. Tapos yung tilapia muna. Ayusin natin, di ba? So, kita mo, fresh, malinis. Lalagyan natin ng asin. Pwede na pong takpan yan. Tatakpan para mabilis siya pagluto, i-steam na. Pero bago natin takpan, Instagram muna, di ba? O, tayong dalawa. Pag kulo na, anong gagawin? Lagay na po isang palok. Lalagyan. Takpan. Madam question, anong pwedeng gamitin? Sampalok lang pwedeng gamitin sa pampaasim? Or Pwede rin po yung kamyas, santol, balimbing, santol, Balimbing. mangga. mangga, yan, Kalamansi, pwede pwede rin, rin po. di ba? Kalamansi, pwede rin po. Okay, siguro by this time malambot na si sampalok. Look at that. Ano gagawin natin? Kunan natin yung sampalok. Kunan tayong sampalok. Yung kalahati lang kasi gusto ko ng may buo din. Bigyan tayong ganun. Dapat i-strain natin, di ba? Yung siling verde. Pwede ng takpan. Tadaan! Okay. Titikman muna natin ng konti. Kung okay na yung lasa. Okay lang, sir. Ito maganda dito sa dish na to. Napaka-natural. Walang heavy spices, walang sauce na heavy. Lutang na lutang tilapia. Ganda. Dahan-dahan lang po kasi very delicate yung isda. Maluto na lang. Kanya man, sir. Ba, Diyos ko. Ito na po yung dish namin ni Ma'am Janet, pinamagatang Pinangat, na na tilapia sa sampalok.
next. Alige comes from the fat of talangka or the small crabs that are abundant in the area. Naku niyo po na ng talangka. Kaya tatid mo rin talangka, Pampanga, kayong Bicol. Bicol? Wow! Nuno ka rin talangka, karon kani. Kuling kaya niya, halos magigisa na lang. Di mo na idea nung pilan lang talangka yung metong boting makanta. Yung metong boting 2 to 7 grams, metong yung kilong talangka. Oh my God! Ganun karami. That's why it's so expensive. O makano na eh, nyaman na yung talangka eh. Maling talangka. O nung retail yung talangka, 350, 500 yung kilo, kaya ni, Capampanga. Pero kaya ngaliwang region, siyempre may juwero masyadong kilala din talangka, mas mura. Makamura pa. Masantol also holds the distinction of being the first town visited by Pampanga's patroness, the Virgen de los Remedios, also known as Induning Kapaldanan. It happened on April 15, 1952, during the days of the Cruzada de Caridad, which was organized by San Fernando Bishop Cesar Maria Guerrero. After the Second World War, Pampanga was plagued with communism and threatened both the Catholic faith and the social order. It was believed that the crusade brought back peace and unity among Capampangans and the province was saved. And to mark this event, itinayo ang imahe ng Birhen sa patio ng simbahan. Teka, tama na muna ang side trip. Balik tayo sa pagluluto ng masasarap na seafood dishes ng Masantol. Welcome back to Masantol. Next dish natin na personal favorite ko to. My mom would cook this for me at ito yung kinakain ko talaga na walang kanin. Si Mama Risa ang siyang magtuturo sa akin kung paano magluto ng lagat paro. Paro po ay shrimp. So, umpisahan na natin? Yes, butter. Butter. Lagyan ko lang ng konting oil Yes. para hindi masunog yung butter. Yun ang technique. Ano yung susunod? And then, Wow! Diba? Kapampangan talaga, margarine talaga, no? Para malasa. Dapat yung ginger lumabas yung flavor, tama? Ano yung susunod natin after yung bawang. bawang. And then the sibuyas. Gisa-gisa. And one of our advocacies is really bring back the glorious heritage recipes such as this, dalagat ng paro. Madalang mo makita sa mga restaurant. So, at makikita mo, madali siyang mag-turn ng orange dahil napaka-fresh ng ng hipon natin. Lagyan na natin dito yung bagok. How much bagok ang kailangan natin? Konti lang po. Sa Kapampangan, ang bagoong bagok. Yun ang pagpasarap. Yun ang magbibigay na alat, kamyas, iniwan ng pabilog. Wala kang tatapon, yung seeds, edible. Ano yung lalagay pa natin dito? Itong 1, 2, 3, 4. Gato pa na. Hindi ko tumawad kasi I love spicy food. Lalagyan natin then salt and pepper. Then kapag kumulo na siya, ilalagay yung gata. May part ng Pampanga, lalo na sa Fernando, Angeles, hindi kami magata. Sa amin ang gata, pang dessert lang. Lelot, sampelot. Ako kasi kare-kare ko nilagay ko rin ng gata eh. Kasi sabi nila, ang asim tsaka yung gata hindi pwede pagsamahan, but actually it worked. Kasi ito normally hindi siya masyadong wet, di ba? Hindi naman siya dry, at hindi takasabo-sabo. Patitikman natin kay Marisa. manyaman. Manyaman! Pasado! Pasado! Okay na?
And then, pag ano talaga mag-arbo ang Kapampangan, mas maraming hipon sa kamyas. Yan. Pero isa, i-serve na natin yung dish natin. Ang tawag natin dyan ay... Lagat, paro. Cute, no? Lagat paro. Yum. Okay, nandito tayo sa number 4 dish. Of course, bumalik ang aking mahal, si Aling Janet. At gagawin namin ito, promise. Promise talaga. Ngayon ko lang narinig itong dish na to, no? Ang pangalan ng dish ay pinakalugkog na Biya. Bia is a fish Yes. na hindi ko alam kung ano sa English, but ang mami ko, niluluto lang ito, very simple. Salt, pepper, flour, fried, di ba? Kung maliit ang makuha mo, nakakain mo siya ng tinik, pero ito medyo malaki na. So, ideal siya for this dish. Yung kalugkog. Kalugkog. Pagkalugkog, ibig sabihin, Ganun. pakulugugin sa tubig, ibig sabihin, simmer natin ng konti sa tubig at kinukulog-kulog mo lang siya hanggang maluto siya sa luya. Tama? Muna tubig. Tapos, Okay. itong biya. Or parang steam na rin. Steam. No, parang in-steam mo lang siya. Sige, ano yung susunod? Luya. Luya. Tapos, Pepper. pepper. Sibuyas. Tapos, asin. Okay, takpan na. Yun na yun. Yes. Okay, this is one classic example of kusinerang probinsyano, which is walang masyadong arte, pero pag kinain mo siya, the best. Okay, luto na siya dahil kumukulo na siya. So pwede na natin Kaya siya. pong taba. Talagyan daw ng taba. Ang point ng taba is to give it a moisture. Konting linamnam, konting magic ingredients. Tapos, Takpan. takpan, then kukulub-kulub natin. Tama? Kasi kukulub-kulub na natin ganyan. Yan. Para isabaw, isiswirl-swirl mo lang. Tapos, ready na siya. So, tadaan! Woo! Steam, di ba? Lapin mo mukha mo. Steam. Yes. Yes! Libre steam. Facial din yan. Kaya patang magkita, malaman yan. Oh Diyos, kanya ano. Parang ano itong clams? Ano itong clams? Ay, paros-paros. Lagyan na natin. I love it. So, ganda. This is beauty. Simple. Yan. So, ito yung tinatawag naming dish na Pakalugkog na biya. After all the sumptuous seafood dishes from Masantol, kala nyo ba tapos na? Of course not. May dalawa pa tayong dishes sa listahan ko na seafood dishes in the southern coastal towns of Pampanga. Siyempre, I also visited the neighboring town of Macabebe from where the Masantol was used to be part of. Actually, if you are traveling by land, mauna mong datnan ang bayan ng Macabebe. Isa sa pinagmamalaki ng bayan na to ang Macabebe Hidden Paradise Training Center because it is the only LGU-run training center sa buong Pampanga na accredited ng TESDA. At later, gagawa rin tayo ng burong talangka. Up next, dahil seafood ang team natin ngayon, gagawa tayo ng burong talangka. At isa sa mga may alam kung paano gumawa ng burong talangka ay si Mamu, Madam Pearly dito sa Hidden Paradise Training Center.
Tuturuan mo ako kung paano gagawin ngayon. Kailangan lang natin dyan, kumukulong tubig, tapos asin, rock salt. Okay? Ito, hinugasan na natin ang mga talangka, sa Tagalog, pehe, no? So, ibubuhos natin dito yung kumukulong tubig. Babanlian natin siya. Oh my God, this is torture. Torture. Cruelty to talangka. Tayin lang natin, mababad siya ng konti. Mga 30 seconds. 29, 30. 30! Okay. Malanggalin natin yung mainit na tubig. Tapos, Tapos babalik. huhugasan na natin. Talangka. Yan. Aalisin natin yung talukap. Ito. Yes. Alin dito yung babae, alin dito ang lalaki. Yung patulis, kitang-kita. Pag patulis, syempre lalaki. Yes. Pag malapad, babae yun. Yan ang So pakalis dapat, pag nagbuburo tayo, dapat fresh to, no? Oo, fresh. Dapat fresh Oo. talaga. Lalagyan na natin siya ng asin. Ano po yung purpose ng salt? Ito yung, di ba yung salt pag curing yun? Yes, Kaya, diba? para curing tsaka yung brine. Oo. Oh, igagan lang natin. Maya-maya, ilalagay natin ito sa freezer. Lalagyan natin ng cling wrap. Pag linagay mo sa Para freezer, mag-press. tumamo, di ba magpo-frozen yun? Oo, hindi naman. Kailangan Siya malamig lang. magpo-frozen. Oo. 30 minutes later, yun. Ito na yun. So, Ubusan natin ngayon yan. Tapos? ipupusit mo ngayon yan. Press. yun yun. Dalawang tam. Ito ngayon yung ilalagay mo sa ibabaw ng mainit na kanin. Pwede na yan. Pwede na to. Kainin. Talaga yan. Lalo na may prito ka, pritong isda. Diyos ko, super. Thank you po. Dahil may natutunan naman ako. Tuwing kakain ako ng talangka at saka alige, ikaw maalala ko. Yes! Today I'm going to cook one of the authentic Capampángan dish. It is called Sebulang Ema. Kapag nagsesebulan tayo, kailangan buhay yung alimango. Ibubuka natin yung takip, dahan-dahan lang, tusok-tusukin natin sa gitna. Mapaparalyze siya. Taob natin siya. Tutuklapin natin yung kanyang pinakabahay. Ayan na. Kitang-kita ang taba, oh. Ipunin po natin yung taba. Ito, hahatiin natin. Lilinisin natin. Yung mga sipit natin, pinupukpok natin yan. 2 tablespoons olive oil. Inuuna ko yung luya. Unang-unang magpapaalis ng lansa. Sunod natin yung bawang. Next natin yung sibuyas. Yung ating fish sauce. Susunod natin itong taba ng alimango. Sasangkot siya lang natin. Okay, sunod na natin itong kalamansi. Saka natin ito ilalagay. Let's leave for 20 seconds. Lalagyan na po natin ng tubig. Saka natin tatakpan. Pakukuluan ulit natin. Titimplahan na natin siya. Lagyan natin ng asin. White ground pepper. Lagay natin itong siling haba. Ito yung tinatawag kong may twist. Nilalagyan ko ng mango. Ito na ang ating nilutong Sebulang Ema. Mamu, nabalitaan ko na ikaw ay nagluto kanina ng Sebulang Ema habang wala ako. So, ito ba yon? Wow. Masarap. Yan ang aligi. Ito yung best part. Yan yung aligi. Cholesterol galore. Ay, ako bisa. Diyos ko, yung cholesterol kumatas. So, pwede ko nang iuwi ito. Iuwi mo na. So, Mamu, maraming salamat. You're welcome. Hindi kita makakalimutan pag ano talang ka, si Mamu kagad ang maalala ko. Bye-bye na. Bye-bye.
Aside from the local seafood dishes, may nadiskubre akong tinapay na version daw ng mga taga Macabebe sa sikat na ensaymada. If you notice, yung mold na, it resembles like the batcha ng pag naglalaba ka. So, it is also called as, it's also known as ensamadang batcha. Mabango siya. My verdict, kakaiba siya. It's not your typical ensaymada, like I said, hindi yung parang nag-evolve na siya. Ang feeling ko mas malapit siya doon sa torta ng mga Cebuano. So it is best paired with coffee or hot chocolate. I'm sure hindi lang seafood dishes ang pinagmamalaki ng mga bayan ng Masantol at Macabebe. But their seafood dishes were simple yet so flavorful. Sumasalamin sa simpleng pamumuhay pero mayamang industriya ng pangingisda rito. Nasa dulo man sila ng Pampanga, una naman silang nasa listahan ko na go-to places pagdating sa masasarap na seafood dishes. And we'll keep you discovering more of those delectable, authentic Capampángan cuisine as we continue our gastronomical journey into the culinary capital. Sa muling pagkikita natin, sayonara! Sabihin niya po ng matsuri, dugdugan ko.